Bilis. Alright. Grabe talaga yung mga scooter, no? Ang lalakas sarang paada. So, tamang tama, magkagas muna tayo mga kalabarkada dito sa may sentrum. Kunti na lang yung gas natin, no? Hindi naaabot sa Bulinaw to. Mga tropa natin. Alright. Kung lang tayo 150 full tank. Kapunta na doon. Ano? Kapunta. Bulinaw. Ay, sa automatic na yung bukasan natin dito, ha? Automatic talaga yan. Gawang lubricants yan. Sira na yung susiyan mo. Ha? Sira na. Sira na. Eh, matakaw nila to, ha? Ha? Matakaw nila. Matakaw na nga. Ay. Yun. Ano, sama ka? Race tayo? Mamaya. Oh, Mamaya. Na-duty pa eh. Malakas rider nito eh. Gen 2. Balita ko, mag-chicks ka na naman dyan sa daan, ha? Ha? Mag-chicks ka na naman sa daan. Huwag mo naman pakisabi, naka-vlog tayo. Uy! Tama-tama ni Idol Marberto. Ano na? Ha? Bulinaw? Yun, tabi na tayo. May pupunta pa ako. Ha? Dadampa ko sa Manong. Ayun lang. Para may kasabayan sana ako. Antayin natin. Ayan, 100 full tank din. Ay, makakasabayan tayong malakas. Yo. Ang gawin mo sa Bulinaw? Ay. Ha? Oo. Punta ako doon, may pupuntahan niyo ako doon yung tita ko. Tara, sabay na tayo? Dadampa ako eh. Saan? Manong. Sige. Oo na lang ako. Matagal-tagal din pala tayong hindi nakapagbiyahe sa Bulinaw na gamit itong silit. Tagal na hindi na yung biyahe ng malayo to. Kaya ito naman nung
model, no breed. At hanggang ngayon ito buhay na buhay pa rin at masabay pa rin. At hindi ka pa ipapahiya. Hindi pa rin nalalaot. Malakas pa rin yung tama. Alright mga kalabarkada, no? So dito na pala tayo sa may Guanson. Yun yung Guanson, no? Bukas naman sila. Alright. Oh, sarado. Business. Ito. Lumipat na pala sila. Ganda naman. Ganda na ng Guanson Plaza. Ganda na ng pwesto ng Guanson dito. Dito pala tayo madalas na bumili ng langis mga kalabarkada, no? Okay. I don't know kung pwede dito. Sana lang Langis sir? Pwede sir? Pwede sir. So, bili na lang. Sir, patik mo na. Ano kami, sir? Akala ko wala na to. Ay, lumipat na kasi. Lumipat na pala dito. Pa-service kayo, sir? Pa-service, sir? Hindi, bibili lang ako ng Langis? langis. Sige, sir. Doon lang. Doon na lang. Muntik pa akong uwi kasi ako wala na. Ay, ito na yung bagong pan, no? Raider. Kulay lang. Angas. Angas mga kalabarkada. Saan pinasa lang? Ay, Tingnan po. pan po. Ano po kaya yung pwedeng langis na para sa Mio? Mio Sporty. Ayun na lang, sige. Tapos kuha din ako ng oil filter ng pang Raider. Ayun, saka langis po ng X-Star. X-Star po ba yun? Ayun, X-Star. Isa lang. Alright, so nandito tayo sa Guanson. Hindi na pala Guanson to, Guanson Plaza. Shout out kila ma'am. Magkita-kita ulit kami. Alright. Magkano po ma'am yung pang Mio Sporty po? 285. Pero yung sa X-Star po, same price pa rin. 250? Pero yung filter sir nagtaas na 80. Yung oil filter po, nagtaas na. Sige lang po. Dito kasi ako bumibili ng langis ng mga alaga ko. So dito na rin ako bibili ng langis para kay Mio. Tapos ma'am, matanong ko lang, may service pa kayo dito? May service pa kayo dito? Meron pa? Kasi baka yung Supremo kasi.
Alright. May service pa rin sila dito pero grabe. Napakaganda na ng Guanzon na yan. Guanzon Plaza. Located ko dito sa Bulinaw. Last name po. Ah, Lover Cards. Oh. Lover Cards. Lover Cards. Tatanong sila, sir. Siyempre, dito tayo. Kaya ito na lang palang natira. Sir, dalawa na lang. Okay. Ay, akala ko dyan pala. Sorry naman. Bali, ano lang, sir, 620. Hindi po. Akala ko pangalan ko sa vlog. Yun po, totoong pangalan ko. Good vibes lang tayo, di ba, ma'am? Alright. Wala na tayong sticker. Ubos. Dito kasi ako madalas bumili kasi alam kong sigurado at original yung langis na mabibili ko. Sir, baka gusto niyo sumama sir sa grand opening namin sir sa June 1 po. Anong concert yan? Mismong grand opening po ng Guanzon Plaza sir dito po. Bali may free 200 gas allowance sir, free t-shirt tsaka free meal na rin po. Pre? 200 gas allowance po, free t-shirt, then pwede rin po kayong sumama sa mga paraffle namin sir. Sige. Meron kaming bigger discount sir, mga exclusive freebies, tsaka mga free service and check-up sir sa June 1, 2020 po. Sige. At ba na? Iupan natin para grand opening ng Guanzon Plaza, di ba? Yes sir. Dito June 1, 2024 sa lahat ng mga gustong sumama. Sige. Thank you sir. Yun, salamat sa kanya. Salamat kay sir. Tukon ko yan. Pero paano mag-register dyan, sir? Walang register dyan? Kukunin lang po namin sir yung name tsaka contact number sir kung gusto niyo pong sumama sa grand opening namin sir. Sige. Motorcade din sir, may motorcade din po. Motorcade siya. Saan nang ikot na? Dito lang po sa may ilog, tapos lilibutin lang po yung hanggang dyan sa Dito lang Bulinaw lang sa siya. ibang populasyon lang po. Around Bulinaw lang siya. Yes po. Sige. Then ito pala sir. Ito yung langis pala. Ito yung para sa Mio. Yaman. Oo. Pang Mio nga. Tapos ito yung oil filter ng Raider ni Red. Tapos yung X-Tac. Kompleto na. Iikot ko na lang sir pag June 1, di ba nandito pa naman. Sige. Ganito. Honda Click 160. Hindi. Airblade pala to. Yung Airblade 160. Ganda. Angas. Alright mga kalabarkada, so natapos na rin tayo. Na bumili ng langis para kay Mio sa kay Red, no? At papauwi na rin tayo mga kalabarkada. Alright, naabot na tayo ng tanghali.